assign sa PNP, sa Maritime Group na magkaroon ng welding course. Kami about sa maintenance, pero hindi nasasakop nito yung welding. More on sa boat lang siya, makina tapos mga equipment niya. We need to identify what logistical resources we have. Sabi namin, welding, napaka-useful talaga para sa amin. Kasi nga magagamit din namin about sa mga boat namin. Magagamit ito for process excellence. Hindi na namin kailangan pang tumawag ng other maintenance sections para makatulong sa amin.